Hello mga ka-Jamex, good morning. So, ang puyot ko po kasi meron pa po kami nakawin kasi pumunta po kasi kami ng Kalawag kasi invite kami ng mami namin. Nagpupunta daw kami doon kasi birthday ni Kuya Chan. So, ngayon pa po kami nakauwi. Tapos ako wala po akong tulog. Kakabantay sa sa baby ni Rachel Machati yung na shout out ko. So, tingnan yung eyebags ko. Tapos, inaantok po ako. Hindi po ako natulog kasi inuna ko pa po itong gumawa ng video. So, ang camera po natin ngayon ay naka-edit kasi tinatamad po ako mag-makeup eh. Kaya, nahalata pa nga itong mga natin, pimples. Kaya naka-edit lang tayo. So, ngayon po wala po akong magawa dito sa bahay. Kaya, bumili po ako ng here, rambutan. So, favorite ko po talaga itong kainin. So, ito po. May pa. Nakalagay pa yung paspas. Yung wali. Sorry po. Hindi pa po ako nakapalinis sa bahay. So, here. Miss niyo guys. Sarap niya talaga guys. So, hindi pa po ako kumakain ng umaga. Kasi hindi pa po ako ginugutom eh. Tingnan niyo po yung buhok ko. Di ba ako nagsuklay? So mga ka-Jamex, kung napapansin nyo po na ang kampo natin noon at ngayon ay magkaiba. So, nagbago na po ang camera po natin. Ito po ay Ethel. Yung nakaraan po, cherry lang po yun. Kaya, ang pangit po ng effect ng camera. Kaya ngayon, no, may flash na ang camera. Pwede na ako dito sa dito sa loob namin mag-video. Yung cherry pa lang cellphone ko, doon lang ako diyan lang ako sana dito sa may bintana kasi wala po akong ilaw yung bilog na ilaw na kadalasan makikita nyo sa mga vlogger kapag gagawa sila ng video, katulad ng Di Ko Suit Vibe yung nag-acting si Swang. I miss Swang. Ina, makain kong So ngayon guys kakain na po ako, tas sabayan nyo po ako. Tapos na. Ano na tayo? Kuha natin ng kanin. Kakain na po ako. Gutom na rin ako. Hi mga ka-Jamex, welcome back sa ating video. So ngayon po ay nakaano na po ako. Ito pong kanin po at ulam. So hindi ko na po yung nilagay ang ulam sa platit. Kukunin din naman. Madami lang sa yan. Sa hugasan. So let's eat. Kasi guys, hindi muna tayo mahihiya kasi gutom na talaga ako. Kasi wala po akong kain sa gabi. Kaya, wala pong mahiya-hiya ngayon. Kapag ipakita natin yung natural natin. God.
Tingnan niyo yung background ko, oh. Ibang ano. Pa yun nakalispit. So yun po mga ka-Jamex, tapos na po tayong kumain. So mga ka-Jamex, sa next video po natin ay ipapasyal ko po kayo sa aming hanging bridge doon po sa dam. So matagal na din po ako hindi nakapunta doon. Sobrang bagal ko talaga magsalita. So dito na po tayo magtatapos kasi may gagawin pa po ako. I-upload ko pa po itong video. Ay hindi pa pala, i-edit ko pala ito. I-edit ko ito, tapos i-upload ko maya-maya. So kung nagustuhan nyo itong video nito, huwag nyo nakalimutan mag-like, share, subscribe, at click ang ating bell button para update ka palagi sa mga panibagong nating video. So maraming salamat po mga ka-Jamex, and I hope na always mo strong and hindi kayo wala na pag-asa, laban lang talaga. So yun lang po mga ka-Jamex, maraming salamat. Paalam, bye-bye!